Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng bihon guisado. Ito ang ating mga ingredients: 450 grams bihon, 300 grams pork, 5 cloves of garlic, 1 teaspoon brown sugar, 1 tablespoon annatto powder, 2 pieces pork cubes, 1 piece carrots, green and red bell pepper, 100 grams cabbage, 50 grams baguio beans, dahon ng sibuyas, sesame oil, and pepper powder. So mag-start na tayo magluto. Lagay ko ang taba ng baboy. Bali pamamantikahin ko muna siya. Mag-add ako ng konting tubig. So ito na guys. Nagmamantika na yung ating pork. Bali, ito yung gagamitin ko na panggisa sa ating bihon. Bali, ito toasted ko siya. Bago ko ilagay yung ibang karne. Check natin. Pwede na natin isama ang ating bawang. Isama ko na yung ibang karne natin. Mag-add ako ng pepper powder. Isama na natin yung isang pork cubes natin. Bali, hindi ako gagamit ng soy sauce. Yung annatto powder ang gagamitin ko pang color sa ating bihon. Takpan natin. Check natin. Naluto na rin yung karne natin. So, maglagay ako ng annatto powder. Isama ko na yung isang nor cubes natin. Tapos mag-add ako ng annatto powder. Tansyahin ko lang guys kasi depende sa inyo kung gaano kakulay ang gusto niyo. Mag-add ako ng hot water. Tansyahin nyo lang yung water kasi depende sa dami ng bihon na lulutuin ninyo. Tikman ko yung sauce niya kung tama yung lasa. Para sa akin okay na yung lasa. Isama ko na yung 1 teaspoon na brown sugar natin. Isama ko na yung ating bihon. Takpan natin. Pwede na natin isama ang ating beans, ating carrots, check natin, check natin. Pwede na natin isama ang repolyo at ang ating bell pepper. Check natin. Mag-add ako ng sesame oil and pepper powder.
So ito na guys, luto ng ating bihon gisado.